Hey guys, dito na naman tayo ngayon sa Umbrella Rock. Dito sa Agno guys. Ito low tide. Meron na akong video to dun sa mga una kong mga in-upload. Pero tignan natin ulit guys kung anong mga pagbabago. Ganito na siya ulit. Meron pa rin. Yung nabago dito ay nabitak-bitak. Pero the same pa rin guys. Sa lakas siguro ng lakas ng tubig galing dun sa dagat, yung pwersa niya, siyempre normal yun, may tatangay yung buhangin. Tinay yung buhangin kasama na yung simyento, bitak ang kalsada, papasok dun. Ito yung simyento dati oh. So may mga cottages pa rin, ganyan pa rin siya, walang bago. Walang bago pero maganda pa rin. Ito guys, mayroon ng mga position dito. Okay. May bucket. May bucket bet. Ayan oh. Patao-tao dyan oh. Ayan si Ismi, si paano nito? Susan, Trisha, si Riatot, yan Riatot, si Giselle, Laika, yan si Laika. Ano hindi kayo? Ayan, pusing-pusing. Ayan si Umbrella guys oh. Itim ang buhangin. Wala naman na ibabago ito guys, kasi ito lang naman yung bato talaga niya eh. Wala naman na may dadagdag na bato dito. Hindi naman na siya tumutubo. Pero yung ano, yung lighthouse doon, hindi makita eh. Gusto kong puntahan sana kasi hindi ko puntahan eh. Sel! Ayan si Isni oh. Isni. Na-position ba? Kaya siya ang umbrella. Tapos ito yung pusing-pusing. Ika. Ayan daw. Ano, pa-shoutout mo yung mga classmate mo. Shoutout kay Jerome. Kay Jerome daw. Saan doon? Sa Bulinaw. Ay, Bulinaw. Sino ba? Santiago Island. Ay, Santiago? Maganda yata doon ah. Punta natin. Sa isla. Isla. Maganda yata doon ah. Yan. Ngayon lang pusing-pusing dito. Pag ano. Sige. Tour natin. Ayun, okay na. Eh, pag yung view dapat mga ganito siya. Oh, yung view na maganda. Eh. Yung ano lang pala. Dito isa. Tingin ba ito? Wala, sama rin pagbabago, yan pa rin. Tapos dito sa likod, ay dira, ito pag lumusot ka dito guys, yun natin ang lusutan na ito. Up. Opo. Yan na yung alulong guys. Yan, alulong.
Doon sa kabilang dagat guys, walang bato na ganito, puro buhangin siya. Wala kang maapakan na bato doon. Doon, wala kang maapakan na bato na ganito. Puro buhangin doon. Ayan o. Yan. Ito yung Umbrella Rock dito sa Sabangan Beach, Agno, Pangasinan. Alright, lighthouse guys. Hindi na pwedeng, dati kasi pwedeng pumunta dun eh. Ngayon medyo ano muna, parang luma na siya eh, kaya delikado. Huwag na lang. So dito na lang tayo. Hello. Ayan sila oh. Hi daw sa Algeria. Ayan. naman na nandyan. Sige, 1, 2. Hindi ka dito like ka. Paano sa lang yun? 1, 2. Ayan, nagano siya. Kailang. Pa-shoutout nyo muna yung mga taga Bayang-Bang. Shoutout sa bebe ko. Oy, baby daw niya. Shoutout daw sa baby niya. Picture ta sama din ako. Shoutout daw sa baby niya guys. So, yan. Dali ah. Ready, 1, 4. Isa pa. Magalaw yung kamay ko eh. Nagabay yun. Ang nagabay na nanginanglawang si ate. Dito ba? Oh. Doon din kami. Pa. Turo doon, turo. Ha? Turo nyo doon. Yung buwan? Oo. Ay, yung araw. Yeah, sige. Pakimbot ah. Saan mo daw yung langit para nito? Guys. Okay, alright. Na, ito nyo ako dito, kunin ko yung diesel. Mas maganda, pangit pala ito, hindi ko naisip yun ah. Ito ko muna yung ano ko guys, yung DSLR. Hindi ko naisip yun eh. Meron pala maganda pang picture eh. Ito si Agno, Pangasinan. Ayan. Yung Umbrella Rock. Umbrella Rock. Tapos Nikos na naman guys. Punta kami sa ano guys, Nikos. Halika. Doon tayo sa likod. Punta kami sa likod ng bato guys. Bagatano. Pero di ko alam bakit nawala yung ano. Wala yung maraming buhangin dati dito. Sel, doon kami muna. So, mikos na naman guys. Okay. Bato guys. Gandaanan dyan.
Yung mga corals guys. Oh. Mikos. Isda oh. Yan, dahil isda din oh. Dito. Uy, mikos to ah. Hindi may isda po. Tilapia. Yun o! Iyan ka sa bala. Hindi na mo ganyan. Go Susan. Pa-shoutout mo na yung mga Shout out taga mga maluwer. Ano na? Shoutout mo yung ex mo. Sabihin mo dito na ako ngayon. Iniwan mo kama. Ha? Ma'am, pickle na ako. Dito dyan. Ah, Yan na natin pa ate. yan. Dito alay. Dito. Yeah. Hey. Pa-shoutout nyo na yung mga Dito pa send ah. ayun ang huli guys oh. Nagmimikos ng isda. Oh, taas pala ito guys oh. Taas. Nagmimikos sila ng isda. Ang palibot.